din natin ito pauwi. Mataas ito mga papsi. So pag pauwi, matatry natin to. So doon pa lang sa kaninang mga papsi yung pinakita ko. Doon ako pinakita sa inyo. Doon pa lang sa kaninang mga papsi yung pinakita ko. The best dun. Tingnan natin ano yun. Nalaglag. Ay. Oh, nakapulot tayo mga party ng souvenir, oh. Kanino kaya ito? So, kung kanino naman itong souvenir na napulot natin. Philippine Lupus. So, kung kanino naman ito napulot natin souvenir mga party, siguro galing na silang baler. Ewan ko kung baka nandito pa sila sa unahan. So, PM nyo ako kung sino na nakakilala ko kanina itong souvenir na ito napulot natin, baler sa mga party, oh. Buti binalikan natin. Kawawa naman, mahal din ito, ah. Siyempre din sa isang ito. So, siguro tayo na sila ng kanila mga party, o pagkabas sila ng oras sa ayaw. So ngayon mga papsi, nandito tayo sa Pantabangan Horseshoe. So ulitin ko lang mga papsi, ito yung napulot natin sa daan na baler souvenir. So kung sa inyo to mga papsi, tingnan nyo na lang yung design. Kayo makaka-ano nito, kayo makaka-identify kung sa inyo to, kasi tatanungin ko kayo kung anong design ng t-shirt sa loob. So kung kanino man to, PM lang kayo o comment lang kayo dito sa video natin para may balik ko to sa inyo. Sayang naman to, siguro ano pa to, dalawang damit ata ito mga papsi, pero hindi ko sure, kasi hindi ko naman binubuksan, napulot ko lang to mga papsi. So comment na lang kayo dito sa video natin kung sa inyo to, at ibabalik ko to sa inyo mga papsi. So comment down below kung sa inyo to, and then I will return. Kung malayo kayo, kahit ako na lang magpadala dyan sa lugar nyo, ano na lang natin, ipa-courier na lang natin. So comment lang kayo mga papsi kung kanino to, and then stay safe lagi, ingat, and then mag-usap na lang tayo. So peace out, ingat lagi, yo.